lang. Ang romantic kayo. Ba't di mabuksan? Uy, ba't wala? B, ba't wala? O, iba yung lumalabas. Hindi lumalabas yung may camera. Nasaan na yun? Hoy. Nawala oh. Hoy. Wala nga oh. Halika nga dito, wala oh. Wala, promise. Wala yung may camera, ba't ito piniklik ko iba oh. Oh. Saan mo? Ano? Kaning mobile ko saan na? Tapos naman ang camera oh. Taas. Ayan, madam. Ay, si madam, oh. Si Madam Lelas, kimigalab shout out. Bukas ko lang, madam. Oy. Lucky one for you. Ay. Thank you so much. Ay, lucky one for me. Lucky one. Thank you. Pasko lang po ay. Sulpot-sulpot lang, ayan, busy ban ay. Ilang po, ayan. Busy. Church nga to eh. Yung tugtog ko parang pang romance. Parang pang romance. Ang lakas eh. Lakas ng music. Nainaan ko na po. Yung isa kasing ginagamit ko madam na dati. Hindi ko na siya plinay kasi na-copyright ako eh. Na-copyright. Matagal ko nang ginagamit. Kahapon lang na itik ni Loloy. Copyright daw. Sharing yung nakalagay dun, sharing. Hindi ko na siya ginamit. Ayan, Michelle Bolaño. May galab shout at Michelle Tamsak host.
Ayan, tamsak ko. Salamat sa patamsak, lalabs. Ayan. Ayan, okay na po ba yung aking music? Hindi na siya ganong malakas. Pati ako nabibingi sa music ko. Wala, pang Christmas pala yung tugtog ko. Sagdi lang ng copyright host. Ayan. Na-copyright nga yung music kong maganda. Hindi ko na ginamit. I-edit na lang host. Ayan. I-edit ko pa pala lahat yun. Haba kaya no. Ano yun eh. Parang 4 hours. Ang tagal nun ni-edit, lalabs. Uy, ayan, ayos na. Hayaan ko lang, madam. Mute ko. Wala pang time mag-ayos nun. Ayan, pwede din mo i-trim host ang mga music. Xmas nga lang, may Xmas. Patay na yun. Merry Christmas pala yung tugtog ko, Shuhada. Sa ano yan eh, sa audio yan, madam, ng ano, ng YouTube. Kay Lulu galing yung kanta na yan, yung pangit eh. Pangit ng mga ano, sa audio ko yun, This is not a Christmas song. I grew up in a place where they told you what to chase, told you how to run the race. Every move was on the page, but I didn't like their way. Had to fight and misbehave, had to find a way to change, had to leave to find my way. Caught up in a daydream, I beat my mind up there almost daily. It's how I pass time, no opinions safely. It's how I understand what I want in this place, see. Cause everybody wanna tell you bad things, what could go wrong, what fame brings. But success is a finicky thing, and if you ain't sure, no, it'll never be. I don't wanna let myself down, myself down. I don't wanna let myself down, myself down. Ayun, Skillbag, ang galing. You're the first one to greet. Yeah. Kamusta yung Christmas? Chuada. Buwang na. Na Christmas na uy, yan. Raquel Manakop, mega love shout out. Christmas pala yung pre yun ni Lolo, pre. Yan, Raquel Manakop. Raquel Manakop, mega love shout out. Ginawa ko yun sa audio ni Lolo eh. Excuse me. Ayan. Michelle Bolaño, ayan, naggawa ng kanyang bahay. Nag-love shout out to yung host. From Raquel Manakop. Pangit ang tugtog ko eh. Tapos kagabi nag-ilis ako yung isang ginamit ko rin. Sobrang nakakaantok yung music ko. Parang mga 2:30 pa lang nag-out na ako kasi sobrang inaantok talaga. It's me, Mami Raquel TV. Ayan. Yung napuputol siya. Ayan. Yung masyadong magtiwala kay Lolo, kay buang man siya.
Yan yung free niya eh, yung pang Christmas na yan, suhada. Dahil si Canadian Way OTW from Michelle Bolaño. Ayan. Buong month si Lolo magbibigay ng free na music pang Christmas tapos na. Ano yung mobile ko ba? Akin na. Sa mga hindi ko pa kadikitan dito guys, sige baba lang kayo ng bahay. Ayan. Para madikitan ko kayo. Ayan, Junaski OTW. Ayan, thank you so much po kay Junaski. Raquel Manakov. Sige po, magbakas kayo po dyan kay Junaski po. Nagsusukli po yan. Siyempre. Tinday muna tayo ng kaunti para dumami yung tao. Maya-maya madaming tao na yan mga lalabs. Pagkabubukas ko lang kasi. Pangit naman yung tugtog na to eh. Hindi tuloy-tuloy. Dahil si Canadian Way Dan na yan from Michelle Bolaño. Ayusin ko to sa off kong mga lalabs. Sa Sabado. Ayusin ko yung mga music na to. O ayan, ano naman tong tugtog na to. Pangit ng libre ni Lulong kanta yan. Pangit ng kanta niya, uy. Yun naskidan sa'yo, ayan. Sige po, Raquel Manakov. Babalikan ka po niyan. Wait lang. Nandiyan lang siya nakikinig. Junaski. Hindi siya nagbababa ng bahay kasi hindi pa siya nakaka-renew ng membership. Hahaha, ayan. Nakikinig lang yan siya. Alam ko nandyan yan eh. Ayan, Michelle Bolaño, salamat sa package for you later on. Ayan. Natawa tuloy si Raquel. Ano to yung mag-charge? Shout out po madam. Ayan. Kay Jane, mag-love shout out. Kay Jane. Shout out. Mag-love shout out kay Jane. Ayan, tamsak na agad. Thank you so much sa patamsak dyan kay Jane Lalot. Ayan. Magandang umaga po, madam. Ayan kay Jane. Yahoo! Yahoo! Yahoo!
Ayan, Madam Lailotsky na. Busy ka pa, Madam. Ayan. Yan na yung ano mo. Ayan, Madam. Baka naman kung pwede na, Madam. Ayan. Ano yun, Madam? Hey, Jane. Hey, Jane. Ayan. Wait lang mga lalas. Nasaan na yung aking mobile? Sino ba yan? Si Raquel Manako? Tapos paayuda naman ng playlist ng aking channel. Di ka pa pala muni, Raquel Manako? Thank you in advance. Hindi ka pa muni, Raquel. Ilan na ba yung WH mo, ha? Yan si Madam mo, ha? Busy si Madam yun. Si Madam Lailotsky. Yan, tingin mo, nabuang na talaga yung kanta ni Lolo Oy. Yung music ko, yan nasa yan, Lala. Galing yan kay Lolo. Ang pangit ng libre niya. Gusto niya kasi yung gamit niya yung ganito, putol-putol eh. Gumamit ka ng ibang kanta. Inaano niya. Pinag-copyright, uy, ayan, nawala na naman, uy. Ayan. Kailangan pang i-click para tumunog. Kay Gino W, ayan. Playlist naman. Sige, papanoorin natin yan. Ayan. Good morning, host and everyone. Era Cooking Vlogs. May galap shoutout. Ayan. Ayan, Madam Raquel. Raquel, ikaw sunod na i-pin ko. Ayan. Punta muna tayo kay Madam Lailotsky. Sana ba yung bahay niya? Where is your link? Ayan. I won't stop till I make a change. I withdraw on the things I make. I turn flaws into Ayan, Madam Love Channel, may galap shoutout, thumbs up. Ayan. Madam Love Channel, nandyan si Madam Oy. Ayan. Ayan, salamat host. Ayan, palablab ako kay Madam Love Channel. Ayan, araw-araw po yan nag-GLS. Ayan, nagbaba ng kanyang bahay. Di ba yun si Raquel Manako? Ito channel. Walking, nakikinig lang. Ayan, nakikinig lang si Madam Love Channel. Nasa work. Get lost in the words I say. I don't push pause, no I push play. I won't stop till I make a change. I withdraw. Hindi siya nag-charge, oy. Ano ba itong charger na to? Sira na. Ano yung mag-charge? Ano na itong mga charger na to, mga sira. Ay. Sana all Madam, pwedeng mag-mobile habang nag-work. Kay Jindan sa'yo, ayan. Madam Lailotsky. Nawala na naman yung buong na music. Parang pang-Amazona yung kanta na to eh. Ay, namatay na. Asa? Ayan, Lailotsky o TW from Raquel Manako. Ayan, mga lalas, pulablab naman yung nakaplay. Thumbs up dan host from Era Cooking Vlogs. Ayan. Salamat po sa patansap.
Saan na yung mobile ko? Tapos na yan? Bakit? Paano yun? Let's kidan sa'yo from Raquel Manacop. Thank you so much. Ayan, mga lalas, palablab naman yung nakatin. Sobrang lakas ba ng aking music? Sabi niya, Diyos mio, sa edad kong ito, magugustuhan ko pa ba yung ganyan? Diyos ko po. Pati ako ayaw ko tong kanta na to. Oh my God. Preto eh. Ano ba itong mga kanta to? Ang papangit. Imbes na may... Kasi libre lang ni Lolo yan. Nilalusi ka na dyan. May okay na po, madam. Oh my goodness. Itong sound music na to. Nabuang na. I don't really know what comes next. I'm just doing my best, even though I'm so stressed out. Everything just feels like a test that I fail, so depressed when I can't seem to May gusto ko pang pakinggan ang butchikik-kikik. Paano kaya magkaroon ng ano yung kantang maganda na hindi copyright? Ang hirap naman. Baka kasi pag plinig ko yun, madam, yung like mo pinapatugtog, ma-copyright na naman ako. Kasi na-copyright na ako ng isang araw. Ay, shutdown na nilulo yung aking channel. I ain't tired, you first. I'll write a second, third verse about the lies you go disperse. You never did shit, I know it hurts. Something deep inside won't let me quit. I swear that I'm inspired by all this shit. Tell me that I can and I won't. That's what guides me the most. Fuck your lies, I'll do what I want. Yan mga lalans, palablab naman yung mga binababa dyan ni Nightbot. Ang aking members, ayan si Lloyd. Wala na naman, oy. Wala naman kasing music, baka makatulog tayong lahat. Pangit tuloy, parang pangit ng ano ko, Ilis. Yung nagkalimutan di kitang tamsakan siyos ng lalas. Ayan. Kylie Creeper, make vlogs, make love shout out. Ayan. Ay, ayan. Make love shout out, Kylie. Ayan. Thank you for coming again, Lala. Gotta focus on yourself, on your faith, on your dreams, on your mind, on your health, yeah. Gotta work, never tell, keep your head down, find what you love and excel. How are you doing? Push and pull and repel. I am good, Lala. What you want, feel compelled, yeah. And once you finally get a taste of the race,
You'll never look back once you felt that. Don't let somebody take your time and your worth. Just focus on yourself first. Don't let somebody take your time and your worth. Just focus on yourself first. Ayan, tapos na po ba kayo sa nakapin? Ayan, wala lang. Anong araw ba ngayon? Bakit ay maaga pa pala. Tulog pa yung mga tao sa Pilipinas. Maya-maya sila gigising. I'm connected to the link. Ayan. Thank you so much. Thank you so much, Lalab Kylie. Takil man ako po kayo na po, madam. From kay Jane. Kay Jane. Ayan, kay Jane, nagawa na kanyang bahay. I did my last video of my dog today and he passed away today, and I'm really sorry to say that to you guys. It's just hard when you lose something you love. Do you know? Oh, I'm sorry, Kylie. Yeah, I know. I feel what you're feeling now. What happened to your dog? Ayan, kay Jen, thanks package for you later on. Thank you so much. Battery low, mabot tayo mag-charge. Sira na itong charger. Thank you so much. I've had a dog since I was 5 years old and now I am 18. Ayan. Oh. Ayun, ay. Yung mga talaga, pagpasensyahan mo na yung aking music dyan at napakapangit. Yung music ng pangit na galing kay Lolo. Nasa ano yan mga nanaps? Nasa audio. Nasa audio siya ng ng YouTube Studio. I-ano nyo lang kung gusto nyo ng mga ganyang music. Hey, I got something to say. I'm just so sick of hearing everyone complain. I know it's tough and I know there's pain, but yan, 6 million in the house. Big love shout out. So I'll keep I just upload the video. If you guys want to go watch it, my YouTube channel, it's called Kylie Creeper Vlogs. Everybody, okay? I will follow you guys if you guys follow me, okay? Make sure you guys do that. I've seen a lot of people who don't know what work is. I've seen a lot of people who don't know what thirst is. I've had a taste of Takil mo na ko. Ano yan? Main channel mo ba yung binaba mo? Meron 44. But I just keep my head down and focus on the facts. I'm setting down gravel while you just follow the path. I'll lead them into battle while you're just too scared to act. I'll leave the knife right in my back. So I'll keep hustling, you keep struggling, bitch. Ayan, huwag kalimutan yung aking member dyan mga lalag na si Mudaying Channel. Keep bluffing, you've got nothing. I'll keep hustling. Pangit ng music.
Kainis eh. Ay nako. Abang klaseng music to. I've been dreaming on in my head like I've seen it. A life worth living is a life with meaning. I'll do what I love till my heart stops beating. I'm feeding this demon. Got a taste, can't erase bitterness in my face. Yun, Madam Love Channel, nandyan ka pa po ba? Like a card, never change. Play the game that we say. I need a break. I'm staying strong. Need to move on to be what I want. I'll keep dreaming on. I'm staying strong. Need to move on to be what I want. I'll keep dreaming on. I wanna be someone. I wanna be great. I'm gonna be someone. It's never too late. Game face on when I chase like that. Yeah, I play so strong with a knife in the back. I'ma swing home run like a baseball bat. Gonna see me rise, you can hate on that. I don't play both sides, doing me no cap. I'm a ride or die for my dreams on tap. I'ma fly real high, you ain't see me slack. No, it's not how you fall, it's how you get right back up. That's how you get tough. Calluses on my hands so rough, yeah, I call your bluff. I'm not the one, mess with me and come out with none. Cause I'm so done, you had your fun. And now you're gonna face down the barrel of the gun. Cause I got a full clip with your name on it. But I'ma let you slide cause you ain't worth it. I'm staying strong, need to move on to be what I want. I'll keep dreaming on. I'm staying strong, need to move on to be what I want. I'll keep dreaming on. I wanna be someone. I wanna be great. I'm gonna be someone. It's never too late. Ayan, 6 million in the house. May love shout out. 6 million. Tapos na kayo mga lalab sa nakapin. Pangit ng music. Ay nako. Parang pangit magilis pag ganito yung kanta. Tarararan, taran. Seals. Tayo sa play. Magpalit nga tayo, ano naman, pangit ng tugtog eh. May pa to. Yan, mas okay pa yan. Ayan, Leo Didi Todo Umpo. Kumigalabi shout out.
Ayan, Leonis dito. Doon nagbaba ng kanyang bahay. Yan, nandyan ka ba Madam Love Channel? Wala na ata. Si Raquel nandyan. Si Raquel. Raquel, nandyan ka pa ba, Raquel? Raquel Manakop. Kung wala ka na dyan, basta ipipin kita. Yan, madam, ba mo na po kita, madam. Walang gaanong tao ngayon, oy. Pangit kasi yung music. Ayan, Kylie Keeper Vlogs, thanks. I'll get back to you later on from Madam Laletsky. Yan, Lailotsky, nagbaba ng kanyang bahay. Yan, Raquel Manakop, nandyan ka po ba, madam? Raquel? Alis na rin ata to. Yan, Lailotsky ka na dyan, nagbaba ng kanyang bahay. $6 million in the house. May love shoutout 6 million. Thank you so much. 6 million. Yan, Raquel Manakop, nandyan ka pa po ba, Raquel? Umalis na rin ata si Raquel eh. Ano ba yung sunod na pumasok kanina? Si Michelle Bolaño, umalis na rin. Si Kai Jean, nandyan pa rin si Kai Jean. Ano ata si Raquel? Ayan, Kuya Jong, Miguel, shout out. Good morning, my friend. Ayan. Good morning po, Kuya Jong. Kumusta ka na po? Ayan. Kumusta ka na, Kuya Jong? Ayan, 1.7 ka na pala. Malapit mo na akong maabutan. Ayan. Hindi ako nangingisda, Kuya Jong. Tinatamad ako. Panay kain man ay. Buti pang magpahinga muna. Sayang lang. Pag hindi ka ng banana, walang makain si Lolo. Nananahimik siya. Wala siyang makain sa akin eh. Naglalaway pa ngayon, friend. Ayan. Gising mo lang, Kuya Jong. Ayan, maghilamos ka na. Batang Sandstorm na loves. May love shout out. Ayan. Tamsak host. Ay, salamat sa patamsak dyan, Batang Sandstorm lalabs. Kumusta ka na? Ayaw ko na din mangisda, friend. Ayan. Ilang araw na akong dinangisda, Kuya Jong. Wala. Hindi ako nangingisda, nakakatamad talaga. Kasi yung nag-ano na to, yung nag 2.70 na, ginawa niyang 2.10 ngayon, tapos nangisda ako saglit, mga 2 days ago ata.
nag 30, tas ngayon nag 20 na naman. Si Lolo mautak to eh. Minsan hindi kanya kakainan ngayong araw, magtataka ka, ay, hindi nabawasan yung banana ko. Hindi niya nabawasan yung banana mo, pero sa susunod na araw, naku, dubli-dubli ang kain. Mautak to si Lolo, sisipain ko na to eh. Baka may tanong ka about sa pag-ibig, tanong mo na kanina. Kuya Jong lang. Chararat guys, everyday LS 6 PM Metro Prince, thank you so much. Chararats. Itong chararats na to. Chararats, ayun, tamsakan ko to. So ngayon, Kuya Jong, ilang araw na akong hindi ng banana, tingnan mo, walang makain si Lolo. Kailangan naman kainin niya yung banana ko na gawin niya kung ano. 2,000 ulit. I-inapprove niya na yan eh. Ayan, Lailoski ka na. John Wayne, nagawa ng kanyang bahay. Wala na tayong nakapinoy. Sino pa yung nandyan? Si ano, nandyan ba? Si Kiper? Si ano, kay Jane, nandyan? Kay Jane, nandyan ka kay Jane? Kay Jane? Ayan, dakil man ako dan sukli lang hos dito sa bahay ko. Ayan, batang Sunstorm. Tumaas na ba yung ano mo, yung WH mo, ano, batang Sunstorm? Kapagod mong isda pero minsan di maiwasan, haha. Ayan, Pipa World Adder Gaming, bigyan shout out. Hi host, thumbs up. Ayan. Salamat po sa patamsak dyan, mga lalabs, thank you so much. Ayan. 7 million in the house, bigyan love shout out. Ayan. Wala na tayo nakapinay, nako. Kay Jane, nandiyan ka kay Jane, wala si kay Jane. Okay. Kuya Jong, sana si Kuya Jong. Ito pala. Wala na yung mga tao dyan. Yung nakapin, wala na rin ata, umalis na. Bisitahin mo kumayahos, ha, magtanong ka. Anong oras yung ilis mo, Kuya Jong? Sige. Yan ba yung mga ano ngayon, yung magtatanong about sa pag-ibig? Magaling ka atang mag-advise, Kuya Jong, ah. Naiisip ko kasi, sabi ko saan na lang ako mangisda sa day off ko. Ngayon iwan ko, mga ilang araw na akong naman banana. Ay nako. Try ko lang dagdag content. Ayan. Sige. Sige lang. Ikaw ata yung magaling mag-advise, Kuya Jong, ah. Yung may mga tanong about sa pag-ibig. Ayan, Earn 2021 vlog, mega love shout out. Ay, palablab na kapin mga lalabs. Madam Love Channel, nandyan ka pa po ba, Madam? Wala na rin si Madam, umalis na. Pipa World Giving, nansukli na lang dito sa bahay ko from Batang Sunstorm. Ayan. World Gaming, pabalikan na lang si Batang Sunstorm. Dan na po sa'yo. Magaling lang sa kalokohan, friend. Ayan. From Kuya Jong.
Magaling sa kalukuhan si Kuya Jong. Ayan, Kuya Jong, magkape ka na kaya? Parang gusto ko tuloy magtimpla ng kape, alam niyo yun. Kasi pangit yung music ko, parang nakakaantok. Ayan, Kuya Jong, panay tao to si Kuya Jong eh. Nakahilata ka pa ata sa iyong higaan, Kuya Jong. Ayan, Kuya Jong, vlog OTW from Batang Sandstorm. Ay, nandikit naman yan, Batang Sandstorm si Kuya Jong. Nag-LSD yan everyday. Everyday. Every night. Ayan. Si Nilmar busy na din. Ayan. Si Nilmar, naka-ano ata si Nilmar, naka-ano ngayon siya, naka-live. Si Nilmar busy na din. Ayan. Kasi na-reach niya na yung 1,000, Kuya Jong. Isa na siyang ano ngayon, nakagraduate na siya ng 1K. Ayan, di si Jade Ninja Migalab shout at tamsak host. Ayan, Mickey G Tusok, salamat po sa matusok dyan. Ano ba Mikey G, ayan Mikey. Sa mga lods, payakap naman po, short video lang po. Ayan, basketball practice ng Team Qatar vlogger. Ayan, sige lang lalas. Joe Oliver official. Ayan, mega love shout out Joe Oliver official. Ayan, ang gusto kong uminom ng kape, Kuya Jong. Nandoon nga yung isang channel ng anak ko, pinapatambay ko mula kagabi. Ayan. Siya lang yung nanonood. Nagdag din yun sa WH mo, Kuya Jong. Ayan, Lailotsky madam, nagbaba ng kanyang bahay. Kailangan ko atang uminom ng kape at ako hindi mo pakali sa aking upuan. Ayan, Kuya Jong, vlog dan sukli na lang host dito sa bahay ko. Ayan, Kuya Jong, dan po si Batang Sandstorm sa'yo. Pabalikan na lang po. Ayan, ikalimbang mo yan, Batang Sandstorm, si Kuya Jong. Ayan, Batang Sandstorm. May pungay naman tayo ng aking mata. May mga 5 minutes. Mala kong magtimpla ng kape para mabuhayan ng aking dugo. Mga lods, payakap naman. Ayan, payakap mga lods si Mikey G. Ayan. Ayan, Joe Oliveria official. Ayan, thank you so much. Double dumikit mention sa bahay bahay. Ayan, thank you so much. Ayan, si Batang Star Sandstorm, binababa ni Nightboot. Binababa ni Nightboot. Oy, oy, oy. Oy, oy. Ayan, 8 million in the house. Mega love shout out, 8 million. Ayan, 8 million mga lalabs. Ayan mga lalabs, palabab naman yung mga binababa ni Nightboot. Thank you so much. Three minutes na lang talaga ako yung magtitimpla ng kape.
Ayan, 8 million in the house. Mega love shout out. Thank you so much sa 8 million dyan mga lalang. Salamat sa 8 million dyan. Ba't ayaw ito magbaba? Ayan, Bicol ng Oragon nagbaba ng kanyang bahay mga lalang. Malab-lab naman si Bicol ng Oragon. Ayan, 2 minutes na lang mga lalabs. Ako talaga yung magdidudla ng kape. Batang Sandstone Full Pack sa'yo, friend. From Kuya Jong. Batang Sandstone, dan na sa'yo si Kuya Jong. Ayan, Nestern Stream Islandsky, good afternoon. Ayan, Nestern Stream, ayan. Good afternoon po, mega love shout out. Oh my god, i-delete ka ni Nightboot. Hindi ako may gawa niya na. Ano ba kasing ginawa mo? Ano ba yun Only 5 seconds. Each time. Oh my goodness. Si Nightbot may 2-pack. Tinime out niyo tuloy si Nistern. Ayan, Nistern, may grab shout out. Ayan, hope it's just a warning, Nightbot. Ayan. Hindi gusto ni Nightbot yung comment mo, lalabs ni Stern. Kaya kanya yung jacketan kita, ayan. Ayan, may jacket ka na para hindi ka napaluin ni Nightbot. Dan tusok laing mo, friend. Salamat po sa patusok sa laing, ayan. Cat lover thumbs sa host, ayan. Cat lover, thank you so much, ayan. Thank you so much, cat lovers. I think you have a lot of cats. Ayan, ayan, cat lover, thank you so much, lalabs. Ayan, 10 milyong nanonood. Maraming salamat. 10 milyon, ayan. Hello, sis lover, ayan. Ayan, Eastern Castream, hello, GST lover, ayan. $10 million in the house, may love shout at 10 million, ayan. Salamat sa pa-jacket house, walang anuman, ayan. Ayan, 10 million in the house, may love shout out. 1 minute na lang talaga at ako yung magtitimpla na ng kape. 1 minute na lang mga lalabs. Magtitimpla na ako ng kape, ayan. Patamsak sa premier ko, salamat, ayan. Salamat po, ayan. Nawawala ang isip mo pag nakikita ka, ayan. Mention lang guys sa nakapin from Kuya Jong, ayan. Mention lang mga lalabs, mention, ayan. OFW Ireland, mga love shout out. OFW Ireland, ayan. You have no moderator. Nakapin kay na, ayan. Nakapin Kuya Jong, dan na sa'yo si Cat Lover, ayan. Pabalikan na lang po Kuya Jong. Yan, 1 minute na lang mga lalabs. Ako yung magtimpla ng kape. Kaya dumami yung tao sa kapuan. Yan to. Yung music ko kasi mga lalabs ang pangit eh. Hindi siya nakakabuhay ng dugo. Nakakaantok siya ng mata. Ayan, Cat Lover nagawa ng bahay. Ayan.
Nailotski mga lalabs, 10 million dyan. Wait lang mga lalabs, ako yung magtitimpla lang ng kape para hindi ko kayo iwanan dyan. Wait lang. Wait lang ha, iinom lang ako ng kape. Ay, magtimpla pa ako ng kape. Vamos ki vamos amigos. Ayan. Vamos ki vamos amigos. From Mr. Stream. Just give me little bit. Just give me little. Ano bang sinasabi ko? Wala ako sa sarili. 10 minutes, ay 5 minutes lang mga lalaki. Pakulo lang ako ng tubig. Kasi feeling ko ako yung inaantok dahil sa aking music. Ang aking music. Nataantok. Wait lang po. Let's go to the way from Cat Laboray. Oo. Ina, huwag ka na magtimpla. Panay ubo ka nga eh. Ha? Bakit di mo ito nawawala ng ipis na naman?
Uy. I'm back. Ayan, nakabalik na ako. Katapos kong mag-init ng tubig at maglagay ng asukal at kape. Ayan, I'm back. Nakabalik na ako dyan mga lalat. Pasensya na sa inyo. Ayan. Marco K na po, Marco. Ayan, Marco. Nandyan pala si Marco. Ilatas ko nga to saglit. Yan, hindi ako mapakali kasi nga gusto kong uminom ng kape. Ayan, 9 million. Thank you so much. Salamat naman sa 9 million dyan. Thank you so much. Ay. Pina natin, huwag na kaya akong mag-music. Magdaldal na lang ako. Pangit naman ang music. Ayan. Ang pangit ng libre ng kanta ni Luluoy. Ayan, Marco Agustin, mega love shout out. Hi, host. Ayan. Kumusta ka na, Marco Agustin? Ayan. Thank you so much naman dyan, Marco Agustin. Ayan. At lover, ayan. Parang lakas ng music, di ba? Ang lakas ba mga lalabs? Tama lang. Ayan. Mag-ano kayo dyan? Magkape, magpandesal. Ayan. Batang Sunstorm. Ayan. Marco Agustin Amat sukli later on. Ayan. Inom tayo ng kape dyan. Madam Lailutsky. Magkape tayo. Pampatanggal ng antok. Ba't na lang itong kapitbahay ko gising pa hanggang ngayon? Wala siguro itong pasok bukas. Sarap ang init eh. Hindi naman nas. Ayan. Katlaber ka pala. Kuya Jong, ang sarap ng kape, oy. Gumuguhit. Sarap ng kape. Magtimpla na kayo dyan. Magtimpla na ng kape. Ayan. Timpla na mga lalams. Ayan, 8 million in the house. May love shoutout 8 million. Ayan. Joel Olberia official. Dan from Marco Agustin. Ayan. Ayan, thank you so much. Ayan, Madam Lailutsky. Nagawa ng kanyang bahay. Madam Lailutsky. Ayan, nag-ano ko ng kape na wala yung aking antok. Magkitamsak sa primer ko, salamat. Ayan, tamsakan natin yan, mga lalas. Si Rhea pala to, ayan. Dating dikit ako sa Rhea pala, ayan. Tamsakan natin. Si Bicula ng Oragon ng aking second account, but pupunta rin ako sa aking main. Ayan. Salamat, Cat Lover from Batang Sunstorm. Cat Lover. Ano yun? And Lailutsky OTW from Batang Sunstorm. Ay.
Yan, punta na tayo kay ano. Sino ba yung ano dyan? Yung may premiere. DC Jade. Ayan. Wala ka na dyan. Mikey G. Ayan. Wala natin si Mikey G. Si Batang Sunstorm. Nandyan ka. Let's good morning my friend. From Kuya Jong. Ngayon si Madam Leletsky busy. May ginagawa ata siya. Masarap talaga pag magkapiling siya host. Ayan. Ayan. Batang Sunstorm. Sana yung ano ni Batang Sunstorm? Bahay. Ayaw magbaba ng bahay. Kasi ano na lang netboot. Inubang mo na kita Kuya Jong. Pin ko lang si Batang Sunstorms. Sana yung ano niya? Si Nightboot na lang yung ipin ko nga. Ayan, nakapin si Nightboot. Si ano yan? Batang Sunstorm. Salamat Cat Lover. Ayan, Cat Lover. Ayan, Henry. WC host. Ayan, WC. Henry Forge Vlogs. Harley Mar. May glove shout out. Ayan. Post tamsak. Ayan. Salamat sa patamsak po. Ayan. And Liletsky ka na dyan. Madam nagbaba ng kanyang bahay. Ayan. Mga lalas palablab naman yung aking member dyan na si Bia Pick and Mix Vlog. Ayan. Thank you so much. Yan, Daisy Jade Ninja. Yan, tinatawag kita kanina. Kuya Jong Vlog, ilaw din sa'yo from Liletsky ka na dyan, wey. Ayan. Daisy OTW. Ayan. OTW Daisy, si Cat Lover sa'yo. Oy, may lumilipad na aswang. Ano ito nakapasok dito? Inom tayo ng ano mga lalas, kape. Liletsky dan na po sukli na lang po dito sa bahay ko po. Ayan. From Batang Sunstorm. And Liletsky ka na dyan, way dan na po from this si Jade Ninja. Yan, DC Jade nagwawa ng kanyang bahay. DC Jade. Ayan, nakapin si Batang Sunstorm mga lalas, palablab. Sunod kita yung may premiere si ano. Sino ba to? Si Cat Lover, ayan. Huwag kang umalis Cat Lover, ayan. Kaya susunod ko lalas, wait lang. Susunod kay Batang Sunstorm. Batang Sunstorm, salamat special later on.
Daisy K na po. Ayan, from Cat Lover, Daisy. Ayan, Daisy, dad na sa'yo si Cat Lover. Pabalik na lang. Salamat. Ayan, magtimpla na kayo ng kape mga lalabs. Ang sarap. Mainit-init, tas humahagod sa dito, mainit. Gandang gabi sa'yo, ayan, from Simple Lorenzo. Simple Lorenzo, ayan, shout out. Okay, Lailutski from Batang Sansto, ayan. Gandang gabi sa'yo, ayan. Gandang gabi. Gandang gabi dyan. Saan ka bang lugar, Simple Lorenzo, ay? Bakit ang gabi dyan? Dito is early, morning na dito, 2:25. Umaga, ayan. 2:25 ng umaga, UAE time. Saan yung lugar yung gabi? UAE din, ayan. UAE ka din, oy. O bakit sabi mo gabi? 2:26 pa lang dito, lalabs. Diba, nasan ka ba sa UAE? Nasa Abu Dhabi? Nasa Al Ain? Nasa Dubai? Nasa Fujairah? Nasaan ka ba? Nasa Ajman? Saan ka? Nasa Al Quwain? Saan ka ba dito sa UAE? Ayan o. Easy, nasa ibang bansa ka pala, Hud. Ayan. Pupula lang. Nasa United Arab Emirates. Nandito tayo sa sa maraming camel. Ayan, Muslim country. Ayan, sa premiere, mga lalabs. Si Cat Lover. Patamsak sa kanyang premiere. Ikaw sumunod ko, Cat Lover. Wait lang. Patamsakan muna natin si Batang Sandstorm o padikitan. Dira Dubai lang sis, ayan. Ayan, bakit gising ka pala, loves? Wala kang pasok bukas? Di-off mo ba? Di-off mo, Simple Lorenzo? Ayan, nasa lang ako, nasa Alain lang ako, lalabs. Nasa Alain tayo, malapit sa sa Tawam Hospital. Before runabout, Tawam Hospital, ayan. Dati nag-work ako sa Taiwan host, umuwi na ako, ayan. Nag-ano ka na lang, lalabs, nag-YouTube ka na lang. Meron sis, maya pa ako matutulog. Siguro closing ka, no? Closing ba ikaw? Ayan. Ito yung pasok bukas, pa, alas 12 ng hali, ayan. Maaga pa. Maaga pa, ayan. Mayan, Daisy Jade Ninja, tamsak po, ma'am. Dating dikit from Marco Agustin, ayan. Thank you so much, Marco Agustin. Oo, pero plan ko balik abroad tapos ng pandemic, ayan. Saan ka ba, Cat Lover, pupunta? Sang abroad, sa Hong Kong uli? O sa Taiwan? Ikaw gusto mo pang bumalik, ako gusto ko na umuwi, ayan. Pasuyo naman po, short video lang, contest kasi ko sinalihan padamihan ng likes and video short. Kung pala rin sa US house, sana all. Inshallah, ayan. Makapunta ka ng US. Wow. Sana all, ayan.
Ayan, punta tayo kaya magpatamsak tayo kay ano, sino ba si Cat Lover, ayan. Yung kanyang premiere, ayan. Ayan mga lalas pa, tamsak naman yung kanyang premiere. Tamsak naman yung premiere ni Cat Lover mga lalaga. Ayan, nakapin. Inom tayo ng kape. Ayan, ang sarap ng kape dyan. Yan, Simple Lorenzo, OTW, parang batang sandstorm. Ayan. Ayan, Madam Lelotsky, nagbuman ng kanyang bahay. Madam Lelotsky. Palablab mga lalabs, yung aking music na buang. Uy, ay. Hindi ko na kasi na-play yung yung music kong maganda na nakakasayaw. Hindi nakaka-copyright. Nantusok at dikit sa'yo, Cat Lover, from Simple Lorenzo. Ayan. Thank you so much. Thanks, Batang Sandstorm. From Simple Lorenzo, ayan. Ayan, Simple Lorenzo, tamsak po dating dikit from Marco Agustin, ayan. Mga lalas, huwag kalimutan yung aking member na si Mudain Channel, ayan. Pinababa siya ni Nightboot. Simple ka na sa short mo, ayan. Sige, ikaw yung susunod mamaya, Simple. Pakatapos ni Cat Lover, ayan. Salamat, Simple, ayan. Simple Lorenzo dan pasok din na lang po dito sa bahay ko from Batang Sandstorm. Ayan. Marco Agustin TY from Simple Lorenzo. Huwag kalimutan yung aking member mga lalabs. Ayan, si Bia in Picnics Vlog. Tinidor. Mga lalabs, tinidor yung gamit ko sa kape, hindi yung tinidor yung pinanghalo ko sa kape. Yan, Daisy Ninja na gumawa ng kanyang bahay. Agsmokbang Vlogs, hello, good morning host, pa shout out po, ayan. Agsmokbang Vlogs, mega love shout out, ayan. Salamat na love sa pagpunta, Ags. Mukbang Vlogs, good morning. Good morning sa'yo na loves. Yan, may jacket ka na, Ags, Mukbang Vlogs. Jacket ka na, pwede ka na magbaba ng iyong bahay. Bakit napin siya? Mali ata napindot ko eh. Hindi ko siya nalagyan ng moderator kundi napin ko siya. Oh my god. Si Cat Lover, di pa ako tapos sa kanya eh. Mamaya-maya ka na mali ba yun? Ayan mga lalans. Hindi pa ako tapos kay Cat Lover. Hindi ko siya na jacketan na click ko lang yun na para na pin.
Hmm. Yung pinuntuhan ko na si Bia Host, ayan, maraming salamat Lalabs, Cat Lover. Bakit naka off yung ano, yung comments? Ano bang meron dito? Ba't naka off? Yan, maraming salamat naman yan, Cat Lover. Yan mga lalabs, tapos na ba kayo sa nakapin? Tapos na kayo sa nakapin mga lalabs? Ayan. Ags Mukbang Vlogs nagbaba ng kanyang bahay. Dikit po balikan agad from Ags. Si Lolo yan host kasi kasama mga pamangkin ko sa mukbang eh. Ah. Kaya pala eh. Ags Mukbang dan po. May mga bata. Si Lolo masyadong sensitive. Si Jade Ninja ayan, nagbaba ng kanyang bahay. Si Jade Ninja salamat, balikan later on. Ayan. From Madam Lailotsky. Ayan, 8 million in the house. Mimi love shoutout, 8 million. Ayan. OTW from Cat Lover. Marjunil Sosal, ayan. Sosal, hi po, ayan. Mega love shout out, Marjunil. Marjunil nagbaba ng kanyang bahay mga lanal. Diyan yung kape nung iniinom ko, hindi siya strong. Hindi siya nakakawala ng antok. Ayan, Ags Mukbang Vlog, dan po from Marco Agustin. Ayan. Road to 420 lang po. Ayan. Sige lang lalabs. Tikitan mo muna Marjunil yung nakapin. Ayan, si Cat Lover. Tamsakan mo yung kanyang premiere. Ayan, Marcos Agustin dan from Joe Oliveria Official. Ayan. Thank you so much. Yan, 10 million in the house. Minimigil of shoutout. Mga 10 million naman. Uy, ayan. Ayan, Lailotsky ka na dyan, madam. Nagbaba ng kanyang bahay. Ayan. Ags K na po from Cat Lover. Ayan, 9 million in the house. May love shout out, 9 million. Dan po sa nakapin, pulpak. Ayan, from Marjunil Sosal. Sandal nga ako. Pangit man yung kaping iniinom ko, hindi nang kawala ng antok.
Ayan, Daisy Jade Ninja nagawa ng kanyang bahay. Ayan, 8 million in the house. Mag-love shoutout 8 million. Thank you so much. Ayan, dan sa nakapin from Cat Lover. Ayan, Marjonel, dan nakasayo Cat Lover, pabalikan na lang. Marco dan sayo from Marjonel, Marco, ayan. Thank you so much. Ang pangit naman ng music na to eh. Putol. Ayan, Marjonel K na po from Cat Lover. Ayan. Marjonel dan na sa'yo si Cat Lover. Okay na raw. Ayan, 9 million in the house. Thank you so much. 9 million. 9 million, thank you. Yan, 10 million in the house. May love shout out. 10 million. Mga guys, mag-iwan po kayo ng bakas salamat from Batang Sandstorm. Ayan, Lilotsky OTW sa'yo from Marjonel Social. Ayan, 10 million in the house. May love shout out, 10 million. Maraming salamat po sa 10 million dyan. Sana makatuki na ako sa laging nalalaglag. Ay, yan ko ngayong bahay mo, Cat Lover. 2K, ang malayo pa oy. Ayan, 1.7 ka palang lalabs. Marami pang pagsubok na dadaanan mo kay lulubaw ka maka 2K. Ako nga, mga lalabs, 7 months bago ako naka 2K. Hindi kasi ako lagi nangingis na busy sa trabaho ba. Laging busy. Kaso yun naman po, short video lang. Ayan. From Simple Lorenzo, mga lalabs. Simple Lorenzo. Ayan, Marjonel, nagbaba ng kanyang bahay. Marjonel. Ayan, palaglag naman yung aking member mga lalabs na si Bloody Coder.
Sandal lang ako saglit mga lalabs kasi masakit sa likod. Ayan si Ghost. Ayan Kuya Jong. Ayan pa pala si Kuya Jong. Nagkape ka na Kuya Jong. Ayan 8 million in the house. Mga love shout out. 8 million. 8 million. Ayan. Tamsakan ko pa to Ria. Ayan di kitang ganda ng dalawa Ria. Magkakape na ho. Sige magkape ka na Kuya Jong. Enjoy sa iyong kape. Ayan, Marjonel Social Dan po, salamat. Ayan. Ayan, Ria, dinikit ko na to. Dinikit ko sa isang, Ria. Ayan, kina si Bloody Host. Ayan. Salamat Cat Lover. Pagdikit kay Bloody Coder. Ubusin ko lang yung aking kape. Yan, ubos na yung aking kape. Ubos na. Ubos na mga lalams ang aking kape. Ayan, 10 million in the house. May love shout out 10 million. Ayan, thank you so much. Ayan, palablab naman yung binababa ni Night Tiny. Bicolan ng Uragon mga lalas. Ayan. Tamsak. Kuya Jong. Ayan, si Kuya Jong nandiyan. Napaka-supportive ni Kuya Jong.
Ayan, Bigula ng Uragon OTW. Ayan, Madam Love Channel, love shout out. Ayan. Yung link mo, madam, para mapin kita. Ayan, puntan mo natin si Love Channel mga loves. Simple Lorenzo, ayan, nasa bahay mo ako. Cooking with Sapia, may love shout out. Ayan. Ayan mga lalas, palablab naman yung nakapin. Putol yung kanta natin, oy. Ayan, Cooking with Sapia, may love shout out to you, lalabs. Ayan, palablab naman yung aking member na si Batang Sunstorm. Ayan. Pinababa ni Nightboot. Hello my friend, OTW. Ayan. Ayan, kay na host from Cat Lover. And then may kitang-kita Madam Love Channel. Ayan. May channel membership. Welcome to my live stream everyday. Ayan, from Kuya John. Ayan, 8 million in the house. May love shout out. 8 million. Ayan. Kuya Jung, bakit ka tumatawa? Pipikit ako eh. Kung dumikit utang mo na busy pa, ayan. Gilang mga lalas, padikit naman yung nakapin, si Love Channel, ayan. Busy pa si Madam, busy, ayan. Basahin mo lahat, friend. Ano sabi niya? Pinas time paano malalaman na hani sa'yo ang partner mo, ayan. May mga ganun pala si Kuya Jung. Si Kuya Jung kasi napipikit ako kasi, ayan. Binabasa ko naman siya kaso lang shortcut. Ayan, going with Sapia. Ayan, nagbawa ng kanyang bahay. Ganitong oras ba lagi LS mo? Oo, lalabs. Laging ganitong oras. Laging ganito araw-araw.
Mahina kasinit sa Pinas simula noong nagkabagyo si Gihos. Punta ako lagi, ayan. Salamat lalabs. Ayan, Love Channel, tamsak po ma'am, dating dikit from Marco Agustin, ayan. Love Channel, dating dikit dan tamsak sa Merry Christmas mo po, ayan. Ayan, salamat from Love Channel. Yan, standby ko lang para may manood sa'yo. Maligo muna ako. Sige, maligo ka na lalabs. Ayan, live stream everyday 6 PM Pinas time. Paano mo malalaman na hanis sa'yo ang partner mo? Ayan, from Kuya Jong. Ayan, 8 million in the house. May shout out.
Yes na. Ayan siguro Madam Love Channel. Kuya Jong, Madam Love. Mag-out na ako. Kasi maaga yung pasok ko mamaya. Bukas na lang uli ako magpupuyat kasi kinamagahan off ko. Ayan, bukas na lang po uli mga lalab. Ang bilis naman. Ayun pa ako madam mag-out. Chigi by Beauty Rest na. Gusto po bang magtuloy ng isang oras? Until 4 ay. Visit mo lang yung upload ko ha. Sige po madam, papanoorin ko po ngayon. Kalimbang ko nga to sa'yo madam. In or out na. Mag-out na lang ako yan. Good morning host from MK. Ayan. MK Mirab shout out. Good morning. Pa-out na rin ako lalabs. Bukas na lang uli. Kasi bukas pwede akong magpuyat. Kasi kinamagahan wala akong pasok. Hey, madam. Yes po. Mag-out muna po ako mga lalabs. Ayan. Bukas na lang po uli. Okay po, bye bye. See you tomorrow same time po. Ayan.